SPO 10. Morning. Magandang umaga po ulit sa inyo lahat. And pwede ba tayo magsimula sa mga ng isang matinding palakpak? Yeah. Okay. Kasi launching ngayon ng ating kapihan sa Kamayan para sa Kapayapaan. KKK. Napadaling tandaan. KKK. Sa kanya-kanyang kain, kanya-kanyang kape. Anyway, good morning po sa inyo lahat. Tama po, ngayong araw na ito, we are officially launching our kapihan sa Kamayan para sa Kapayapaan. Kaya lang, hindi po kasing bongga ang inasahan nating launching ngayong umaga dahil sa yung mga supposedly mga kasama natin siya na mga guests ay nag-back off. Una-una si Chief PNP Oscar Alvin, meron command conference ngayong umaga sa Krame. Although kanyang spokesman, si Colonel Rolando, ay nagsabi na baka pwede siyang makapuslit to join us later sa ating forum ngayong umaga. Si dating Chief PNP naman, ang yun ay Bureau Corps Chief, na si General Pato de la Rosa, nag-text at ang sabi niya ay alauna pa raw kanyang flight from Davao dahil sa nagpalo ng Presidente. Ang sabi niya, mahirap na raw ang hindi PNP Chief na, ang ex-PNP Chief, mahirap na. Sabi niya kasi wala na siyang sariling chopper na pupwede siyang malipad anytime. Usap na siya naroon. Anyway, kasama ko po sa panel ngayong umaga ang ating direktor ng National Press Club, si Director Alvin, Murcia. Kaya naman natin. At ang unit ko naman, pagpupusan ninyo, ang tawag sa akin, Lakay. Pasensya na kayo, kaya wala kayong tip pag alis kayo mamaya. Kasi Lakay yung moderator. Gonzalo po, bagong presidente ng National Press Club. So, gentlemen, maraming salamat sa inyong presensya ngayong umaga. Unang-una, pasalamat tayo kay kapatid na Camilo kasi ang mga forums natin in the past, normally, wala tayong mga live sa Facebook. Pero ngayon, meron tayong mga live sa Facebook. Kaya yan ang kantahan ngayon. Kaya tayo po ay napapanood hindi lang nationwide, kundi worldwide. Kaya kung meron kayong mga kaibigan sa abroad, pwede yung itag at presto, mapapakinggan at papanood ng buo itong ating forum ngayong umaga. Well, ang ating forum ay nakasentro sa kapayapaan in all fronts. No? Kaya maganda itong simulan natin ngayong umaga kasi ang ating pong mabisita ay magaling po sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, OPAPP. Sila nga po ang inatasan ng Paulo na makipag-usap sa mapasaway na mga kinakausap ng ating pamahalaan para matupad yung isa sa mga major dreams ni Pangulong Digong, ang magkaroon ng lasting peace in all fronts. Unang-una itong problema natin sa CPP-NPA na malapit na rin maging senior citizen kumbaga sa edad. Tagal-tagal na. At patuloy ang pag-ipag-usap na ating Presidente sa grupo ni Joma Season para patutukan na itong napakatagal na problema natin sa CPP-NPA, MNLF. Ang aling pong bisita ngayong umaga ay si Ginoong Ferdinand Jovita. Hindi ko po usado ito, NPP. Director 4 by Duterte. Director 4, Credit Prevention Management ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process. Good morning, sir. At konting background po muna dito sa inyong opisina. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami po sa OPAPP, kami po yung natasan ng ating pamahalaan na mag-oversee ng comprehensive peace process. So, sa lahat po ng fronts at saka yung mga issues na may related po sa
ating peace process. Kami po yung atasan na tumitingin dito at tumutulong ko facilitate para ma-address yung mga bagay. Okay, baliman doon sa mga nabanggit na ni Secretary Jet Torres, sa Malacanang last week. Ano pang bagong development, Director? Sa ngayon, as is pa rin yung mga nasabi ni Sec Jess, na we will protect against the talks kasi alam naman natin hindi ganun kadali po yung nangyari, no? Yung proseso ng pangkapayapaan at may mga gains na tayo na kailangan protektahan. So, sabi nga nila, kung gusto natin magmadali, dapat maging maingat tayo. May mga parameters na kailangan i-consider, kailangan tumaayos muna para yung talks mapaayos yung daloy niya. So, kung ano man to, yung detalye nito ibibigay po ni Secretary Teresa. Pagbalik niya, nasa Oslo po siya ngayon sa Oslo Forum. And hopefully may mga bagong balita na siya pagbalik dito. Tapos yung isa, ito tuloy pa rin yung aming pinapanawagan sa OPAPP na since last year, pag-upo na si Presidente Duterte, ini-engage na po natin yung tinatawag na bigger peace tables. Ano ba itong bigger peace tables? Ito yung engaging lahat ng stakeholders ng peace process. Because alam naman natin, walang final peace agreement, ilang peace agreements sa pipirmahan natin. Kung ito ay hindi suportado ng mga mamayan, wala pa rin mangyari dito. So parang sinasabi natin, ang final arbiter talaga ng kapayapaan yung ating sabayan ng Pilipino. So anong tribo ka man, saan ka man ang sulok ng Pilipinas, dapat tayo makilahok dito sa peace process. Hindi natin hayaan yung mga ilang tao na nakaupo lang sa mesa na sila lang yung nag-uusap. That we should be involved dito kasi tayo lahat ay apektado dito sa sitwasyon na to at pati yung mga darating na mga henerasyon. So lahat, inaanyahan po namin sa lahat ng mga stakeholders na magiging part tayo sa this process na. The last time na nakabalik na tayo mukhang okay na kay Joma na umuwi na Pilipinas. Mukhang positibo na si Presidente the last time na makakauwi na si Joma. Ano nangyari? Although hindi ko alam, no, pero sa tingin ko, dito sa peace process kasi, parang nag-uusap tayo dito maramihan, mayroong mga nuisance. Hindi natin alam kung ano nangyayari along the way. And kami sa OPAPP, we always abide sa wisdom ng Presidente, being the chief negotiator talaga natin. So, posible may mga along the way sa pag-uusap, mayroong mga conditions na kailangan ayusin pa. So kami, hopeful talaga kami parati at kung sa haba ng panahon na nakapaghintay tayo, ito mga ilang laps na lang, no? Kumbaga, so 100 kilometers na lang. So finish line na tayo. So mas dapat maging maingat tayo dito ngayon. So bigyan natin ng konting pagkakataon na hintayin, no? Yung patience, kailangan ng konting patience kasi sabi nga nila sa peace process daw, ang isang version na kailangan, yung pasensya talaga. Kasi kung walang pasensya, medyo mahirapan tayong move forward. So, I think yun yung kailangan natin. Bago tanong ni Direk Alvin at yung mga kapatid sa hanap buhay, nakasama pa kayo sa pagpunta ng Norway? Yung mga nakarang negotiations po, nakasama po ako, yung negotiations sa kaser, ng previous administration, kasama po ako doon, mga 2 beses at 3 beses ako doon, kasi yung part din na kasi ako ng secretary at that time ng CNN. Pero yung recent na transfer ng sa unit na to, hindi na po ako, pero yung information naman na update naman kami dito sa office. Bago si Alvin. Repriving kung ano talaga ang sakit ni Joma, Director? Parang yung sinabi niya ni Presidente yan. So, mas maraming alam si Presidente kaysa akin. Kasi nakakausap niya yung madalas, si Joma. So, hindi ko alam kung exactly yung sakit niya. Pero, nung I had the privilege na makausap ko rin siya, sabi ko sa kanya, nung mga wait time, i-edit nung negotiation, sabi ko sa kanya, Sir, bakit kailan po ba tayo itong proseso na to? At saka sa tingin mo, ano nang nagramdaman mo ngayon personally? Kasi nakikita ko sa kanya, hindi din siya masaya. Malungkot din siya, actually. So, taking off from that small conversation, parang, I think, nandun sa kanyang kalooban din na gusto niya matapos. At hindi niya kayang patagalin pa ito. Kasi syempre, sa condition rin niya,
kailangan, kung nasa sense niya na kailangan matapos na habang nandyan pa siya. Yun ang gusto niya mangyari. Wala siyang pinulungan na sa inyo, ano talaga naranasan niya? Wala sa niya? Wala. Nung panahon na yun, baka hindi palutang yung kanyang karamdaman. Baka ngayon, damdamin lang siguro na bahagi niya that time. Pero yung karamdaman niya, baka ngayon, baka si Presidente ang nakakaalam. Kasi kami nanonood sa TV, ibang itsura na yun, namamaga, di ba? Anyway, Direk Alvin, tugtaro ka na. Bago yung ating mga kasama sa media. Good morning. Sa tingin nyo ba, si Joma lang, yung grupo lang ni Joma ang dapat kausapin? O meron pang ibang dapat na kausapin tungkol sa pangkapayapaan? Kasi may mga splinter group yan, di ba? Ang sabi, si Joma, hindi na niya hawak lahat ng mga field commanders niya. Yun. Ano po sa tingin nyo? Yung kasi sa amin sa OPAPP, lahat naman talaga dapat kausapin. Kaya nga sabi ni Secretary Teresa, will be engaging the bigger stakeholders. So, kasi may iba-ibang antas kasi yung yung titingnan natin sa negotiations, may national level, may policy, may program, sa may specific. Ang maganda kasi dito, kailangan bigyan natin ng mukha kung ano yung pinag-uusapan. At ang mukha ng pinag-uusapan dun sa talks ay nasa ground. So, kaya ito yung mga tao na involved na doon sa mga direct na mga issues on the ground. Ito yung kailangan din natin makausap. Kasi sabi nga nila, kailangan maramdaman ng mga tao ng ating kapwa Pilipino, ano yung peace dividends. So, ano yung produkto ng pag-uusap. Kasi nasabi namin sa OPAPP na ang government will never cease to provide services. And this time, we will consult them and engage them seriously. We'll take them seriously. Na hindi lang dapat pag-uusap, dapat ma-translate yung pag-uusap into concrete peace actions. So, ngayon, hindi magagawa to ng OPAPP lang, kundi buong sambayan, especially the media. Itong ginagawa natin ngayong Kapihan, isang magandang venue to na ipapalabas natin yung ating mga salubin, saka yung mga perspektibo ng ating mga sambayanan. So, para dito ma-engage natin. So, itong kayong sector ng media, parang sa amin, we're considering you as one peace table already. So, people's peace tables, mas maraming mga mesa, no? So, like the inter-tribe, ibang mga tribo sa Pilipinas, iba-ibang groups will be engaging them. Hindi ganun sa kadali, no? Pero subukan natin, gawin natin. Questions, Cecil, Lardisaban. Isa sa ating mga views dito sa ating forum. CNN Philippines. Dalawang talong po. Can you update us on the government panel sent a team to the Netherlands to inform the NDF consultants on why the government made such decision, yung suspension of the peace talk supposed to be until 28. Can you give us an update on that? And second question, kasi ano po ba talaga? Sinabi ba ni Presidente na he wants the peace talks to be held here in the Philippines? Can you enlighten us more? Yung tungkol sa detalye po nung result ng discussion doon, baka mas appropriate po si Secretary Teresa yung pagsabi niya, pagbalik niya. Kasi sa ngayon, marami pang mga pinag-uusapan, mga detalye doon. So, ano yung maging result, yung developments doon. Si Secretary Teresa, siya yung mas may private doon sa pinag-usapan doon sa party na yun. Now, as to the yung second question, we always abide by the wisdom of the President. So, ano man yung sinasabi niya na makakabuti para sa negotiations. Kasi the President is our chief negotiator and we will abide kung ano yung wisdom na sinasabi niya. So clarification, sir, did the President said that he wants the talks to be held in the Philippines? Categorically. Sa ngayon, parang sa lahat naman ng mga tao rin, yun yung mga ramis na yun yung sinasabi ng karamihan na mas maganda ko yung tanong actually bakit doon yung talk sa
sa labas. And I think the President is trying to head to para pinapakinggan niya yung mga panawagan ng mga at saka ng tanong ng mga tao. So, kaya yung as to that venue, isa yun sa mga bagay na I think kailangan ayusin talaga ng negotiation. Wala pang confirm. Wala pang, so far we will, hintayin natin si Secretary Doresa kasi siya yung mas makapagbigay sa atin ng mas konkretong sagot. Thank you, Sir. More questions? Sir, naisip niyo ba, kasi sa negotiations, para sa atin, na wala pa ba kayong na-discover na kung pwedeng kumausap kay Joma na hindi niya maintindihan, na hindi niya maintindihan. Ano? Ano mo sa akin? Pagka marong kumausap sa akin, ang kausapin yung asawa ko. Pag pinulungan ako ng asawa ko, hindi ako makakahindi, di ba? Wala pa ba kayong tao na-discover na pwedeng hindi maintindihan ni Joma? Sa taking off sa experiences namin sa ibang peace process Yes. sa Bangsamoro, ang pinaka-ultimate siguro nakapagsabi na hindi maintindihan kung ang mga sambayan ng Pilipino na magsasabi. Kung ang mga tao na mismo ang magsasabi, I think this is the time na talaga kailangan pakinggan. No, so tulad nung sa ngayon, sa nangyari sa Marawi, importante talaga sa anuman bagay sa peace building at peace process, ang mga boses ng mga tao kailangan natin pakinggan. Kasi yun yung nabibigay ng relevance natin dito sa negotiations. If you are not listening to the voices of the people, yun ang medyo mahirapan tayo dyan. Sa side na job, I think, pag yung mga tao na magsasabi, karamihan ng mga tao, lahat tayo magsasabi, I think kailangan makikinig din siya dyan. Di ba may mga service na mga ginagawa, sir? May mga service na mga ginagawa, di ba? Service na nagpapatunay na mas gusto ng tao na umuwi na si Joma at dito na mag-usap. May mga nagsasabi niya, maraming porsyento na nagsasabi na gano'n. Mas gusto nila. Kasi pag yung yung sambayan na makikita nila kung ano yung development ng negotiations na nandito sa atin. Now, sa OPAPP, yung sa side namin, yung sa CNN, isang bagay na tinitingnan namin yan, sa side ng Joma. But of course, we're also looking at the others, yung ginagawa natin ngayon yung peace building work. Kasi ang peace process, hindi lang naman ang negotiation. Ang negotiation sa isang track lang na pinag-usapan natin, mayroon pang ibang parts ng kapayapaan. So yung peace building is one of the very important and fundamental talaga na gawain ng OPAPP is to do peace building work. That's what we have now, what we're doing in Marawi. We are actually contributing part of the rehabilitation of Marawi is doing peace building work. So pinapakinggan yung social healing at ganun din, no? Hindi lang side sa Marawi at buong Pilipinas. Mukhang kailangan natin ng isang medyo malalim-lalim na social healing and reconciliations na process na kailangan natin magawa. So in that case, kung ano man yung ginagawa natin sa CNN, re-resonate din sa ibang groups, sa ibang communities natin dito sa Pilipinas. Alvin. So, speaking of Marawi, ano nang nangyayari ngayon? Mukhang nagre-recruit na naman yung mga ISIS. Karamihan yung kabataan. Ano bang ino-offer ng OPAPP sa mga yun? Kasi ang problema doon, financial di ba? Kaya nahuhuk yung mga bata na sumama sa ISIS. Ano po ang tinitingnan yung solusyon? Tingnan natin yung Marawi na may konting introspection, may konting reflection. Hindi kasi nangyari ang Marawi overnight. Marawi is a result of a long compounding process. Governance, socio-economic issues, the conflict. So, sabot-sari na plus yung influence ng foreign ideology like yung ISIS. Ngayon, sa OPAPP, tinitingnan namin ng economic aspect na sinasabi mo na kulangan, economic access to economic opportunities. Isa lang yan ang bahagi. In fact, isa yun sa result kung bakit marami ganang klaseng solution.
ang tinitingnan ng OPAPP ang anti-intervention doon kasi dapat two things. No? Kung titingin tayo sa Marawi, meron ng physical rehabilitation. Ang physical rehabilitation ay been taken care of. Meron ng process niya na gagawin. Merong physical i-reconstruct yung Marawi na hindi lang kung ano yung nakita natin dati, baka mas maganda pa sa dati. Pero ang isang pinakamahirap na hindi na dimension na tinitingnan ng OPAPP sa rehabilitation is the social healing and reconciliation. Madalas sinasabi ng Secretary Duresa na madaling i-reconstruct, i-rehabilitate o physical infrastructure. Pero mas mahirap yung titingnan natin yung towards social fabric na masyad na reinforce yung mga long-standing na mga conflicts within the region. Ito yung kinakailangan nating i-manage. So kami sa OPAPP, tumutulong kami sa task force Bangon Marawi doon sa aspeto ng social healing and reconciliation. So yung ginagawa namin is to engage all the stakeholders doon sa Bangsamoro, particularly Marawi, and nearby municipalities, to engage them into a more meaningful dialogue and hopefully in the process yung healing acceptance. Kasi sa ngayon nakikita namin na malaki yung improvement. Day 2 pa lang ng stage, nandun na po kami sa ground. Hinahanap namin yung IDPs, kinakausap namin sila. Nararamdaman namin, na-internalize namin yung kanilang mga saloobin. Kaya nabuo yung isang social healing at peace building program ng OPAPP. Ngayon, after 1 year, noong 23, noong May, makikita mo yung kaibahan ng mga tao. Kasi may certain degree, kung sinasabi nga nila, bakit nangyari itong Marawi, baka mayroon din purpose kung bakit sa nangyari nga. So, yung social healing and peace building, we took this an opportunity na may lagay yung proseso. Nung Ramadan, ang OPAPP, nag-launch kami for second year, no? Nag-launch kami ng Duyog Ramadan para sa ating mga brothers and sisters Muslims. This is in solidarity doon sa kanila na para mag-practice na ng kanilang religious practices sa kanilang sa Ramadan, and at the same time ma-engage sila mapakinggan. Kasi importante, hindi enough yung na-deliver na tayo, but is how to deliver. So ngayon, malaki talaga yung pagbabago ng mga ng situation doon kasi may certain degree of acceptance. Yung mga tao nag-start na mag-isip on how to move on. So dito kami, umaalalay, no? Dito sa ating communities, we engage in the different sectors, coming up with dialogue processes, strengthening human collective dispute resolutions in governance. So dito kami sa aspect na to. So ito yung ginagawa ng OPAPP bilang contribution dun sa task force bago mo. Gentlemen, ladies, more questions? Ha? Alam niyo, minsan kung na-interview si Joma, sabi ko sa kanya, Sir, makakapon hindi ka nang nakakatikim ng tunay na papaitan sa Oslo. Kung umuwi ka ako dito, ako magbubuluntaryo na magluto ng tunay na papaitan para sa iyo. Sabi niya meron naman papaitan dito. Kasi, of course, Joma, Ilocano, no? Tiga Ilocos, tiga Santa Maria, kung naman nagkakamali. At lahat na natin ng efforts ginagawa para mapauwi siya dito. Nandito siya kanino Tayag. Di ba? Dali sa loob. Pwede natin yung tanongin siya. Talaga bang wala na pinakinggan si Joma Sison? Kaya na pinakit ni Direk Alvin kanina. Mukhang kung si Joma, out of touch na kung ano talagang nangyayari sa Pilipinas. Di ba natin siya po pwedeng i-tsapwera? Director, i-tsapwera natin si Joma, pabera natin siya doon. At siya mo nandito na, kausapin natin. Total out of touch naman na siya. Out of reality. Di ba? Yung mga nandito na, kausapin natin. Pabayaan na natin siya doon na mag-retire. Ano sa tingin niyo? Siguro hindi lang siya, engage pa natin yung iba. Kasi si Joma, nandyan naman na siya doon sa proseso. So, baka hindi lang siya. Mas, in this time, mas marami tayong kakausapin. Sino ba yung magdalas na dito? Mag-asawa.
Ang nasa dito yung mga asawa. Jameson. Mga kulong. Andun din eh. Pero, dahil ko na sinasabi na. Kanilo, isang pahayagan dyan. Ito si Kanilo natin sa Kapayapaan Makabayan. Ang araw pa nating kakilala ng kuya natin na ito. At siyang magsasabi kong pati ba kayo, Nilo, ay hindi na pinapakinggan ni Joma. Ha? Para lalo natin mapalawak yung ating usapan. Ngayong umaga. For somebody na galing sa loob, nakasama dati, ano mo sabi niyo? Danilo? Well, hindi alam ng karamihan na simula pa sa UP, magkasama namin Joma, sabay kaming pumasok sa PKP-HMB DA. Ang ibig sabihin ito, Partido Komunista ng Pilipinas, hukbong mapagpalaya ng bayan at Democratic Alliance. Na-recruit kami sa UP ni Dr. Jesus Lava. Panahon pa ni Dr. Jesus Lava, later yon. The earlier was Hook Balahap, yung panahon ni Luis Tarok. Later, it was the PKP, HMB, DA, Democratic Alliance. So we constitute with Joma as the head, together with Jose Luneta and Charlie Del Rosario and Arthur Garcia. We constituted the Youth and Students Bureau of the PKP-HMB Democratic Alliance. Yung NDF doon, Democratic Alliance pa ang pangalan. So under the auspices of the Dr. Jesus Lava, which Joma now does not mention anymore, we established the Kapayapaan Makabayan. So Joma was the national chairman, first national chairman of the Kapayapaan Makabayan, and I was the founding general secretary. So the same is true in 1968. We bolted out of the PKP, HMB, DA, to re-establish the Communist Party of the Philippines. And later, a year later, the New People's Army in 69, and then later on, the National Democratic Front of the Philippines. Yun ang sequence. I was also privy to the fact that President Duterte was a student of Jose Maria Sison at the Lyceum of the Philippines. The President became an officer of the Kapayapaan Makabayan and underwent the series of indoctrination and lectures as a cadre of the Kapayapaan Makabayan. That's why very often the President talks about, I am a socialist, but not a communist. And he knows the difference between a socialist and a communist. And I would like to believe that the President is still, there is a soft spot in the heart of the President for the Kapayapaan Makabayan as well as for the CPP-NPA and DF. So, nagkaroon na ng maraming postponement at kung minsan parang batang nagpapalitan ng mahahayap ng mga salita. Si Jose Maria Sison at saka ang Pangulo, pero tuloy pa rin ang pag-reach out ni Pangulong Duterte. Hindi pa rin siya nananawa sa kanyang bukas ang kanyang kalooban para sa isang peace talks. Palagay ko talagang obsession na rin ni
Pangulong Duterte na magkaroon ng conclusion itong peace talk sa pagitan ng GPH at saka ng NDFP. At inamadali sana niya ito eh. Gusto niyang ihabol. Dalawang bagay ang gusto niyang ihabol sa SONA. Ang pagpapatibay ng BBL at saka sana itong konklusyon ng peace talk sa pagitan ng GPH at saka ng NDFP. Yun ang dalawa sana niyang gustong i-fast track. Sa kasamaang palad, ang argumento, the open argument for the postponement of the peace talks is the fact, sinasabi ng militar na kailangan pa raw ng consultations with the people at the ground level. At siguro, ang isang argumento rin nila na bagaman tinataguyod nila ang peace talks dito sa itaas, ay patuloy naman ang propagandang ginagawa ng mass organizations, the front organizations of the CPP-NPA, NDF. Binabatikos nila ang presidente, sabi pa rin presidente, you even urinate on my, gagawa sila ng parang papier-mâché or image of the president, tapos sinusunog nila ito. Sabi niya, you even urinate and then burn my effigy. Palilo. Pero hindi naman, wala namang hindi naman pinipersonal ng presidente. Nakita ninyo na yun. So my view is that bigyan natin ng puwang ang usapan sa kapayapaan sa pagitan ng GPH at saka ng NDFP. Categorically, sasabihin nyo rin na out of touch talaga na si Joma. Ay, hindi ko naman sinasabi yun. Out of reality ba naman talaga? Hindi ko naman sinasabi yun. Yan ang tanong ko sa inyo. Ito sinasabi ko lang. Dahil nakasama ko yan, simulat sapon, na aktivista pa lang kami sa UP, hanggang sa kami ay sabay na maging manumpa sa pagiging kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas, merong isang particular na mindset ang naitatanim sa isang Marxista, Leninista at Maoistang ideolohiya. At saka hindi karakarang isusuko ng isang komunista ang kanyang layunin na agawin ang kapangyarihang pampolitika at establish dito sa ating bansa ang isang sosyalistang kapamahalaan. Okay. Salamat. Nilo, thank you. Mayroon kang mga susunod na reto? Ha? Ha? Mukhang gusto talaga mangyari ni Kajoma eh. Ano sabi ni Kanino? Mag-establish ng iwalay na gobyerno. Hanggat hindi nila nagagawa yun, hindi sila titigil. Nakapasok na sila Kongreso, nakapasok na sa Senado, bala kayo na lang, hindi nila napapasok. No? So, more questions? Alvin? Balikan natin yung Marawi. Marawi muna tayo, Marawi. Anong sitwasyon na sa Marawi? Ang sinasabi ni Alvin kanina, bakit patuloy ang recruitment? Ibig sabihin, marami pera. Ang galing nga nung abudan na yun, di ba? Yung abudan, ang sinasabi, bagong leader. Pero mo nakapost-it, from Marawi, nakapagdala pa ng marami pera. Salanaw. Kaya, ang kampo nila sa mga bata, may pera ka na, may baril ka pa. Diba? So, sige, direct. Anong update natin sa Marawi? So ngayon, habang patuloy yung rehabilitation natin, totoo yan na maraming pa rin yung recruitment tuloy-tuloy pa rin. At sometimes, mahirap i-detect yung recruitment kasi parang they thrive the vulnerabilities of the people. So, halimbawa, yung kahirapan, isa yan. Pangalawa, yung ignorance, no? Nasabi ng ignorance. May be sa Islamic na knowledge or sa iba pang mga aspeto ng buhay ng isang tao. And yung identity, isa yung sa ginagamit rin nila. So, may mga pag-aaral ngayon at yun sa observation natin, wala talagang parang pattern kung sino yung nare-recruit. Kasi even as far as sa ibang region,
may mga indigenous peoples din na na-recruit sila. Yun nga, dahil sa may pera rin sila. No? So ngayon parang yung ating mga kasundaluhan, tuloy-tuloy pa rin yung efforts natin to counter and prevent that. Ang kailangan lang kasi kailangan natin dito ay hindi lang isang approach, kundi parang whole of nation na kailangan natin approach dito. We will be plugging all holes, especially sa Mindanao region. Maraming issues na ginagamit rin nila doon. Issue ng BBL, issue ng identity ng Muslims, yung mga sinasabi ng social injustices, no? Transition injustices na nangyari, historical injustices na nangyari. Dito sila na hindi ginagamit ng nagre-recruit. Pero habang tuloy-tuloy yan, yung kina-counter natin to yung sinasabi nating narrative na pinapakita natin sa mga tao na iba yung realidad na pinapamukha ng mga nagre-recruit sa ng ISIS. So, yung mga dito sa violent extremist groups. So, ngayon, ang efforts natin dito ay in-encourage natin lahat ng mga religious leaders na magkakaroon sila ng ituwid kung ano man yung turo na hindi sang-ayon talaga sa tamang pamamaraan. Tapos yung mga special is very critical. Critical talaga yung engagement ng mga youth. Nung nasa evacuation center kami, madalas sinasabi ng mga youth, ano yung aming participation? How can we help? So ito yung opportunity na nakita natin, na bibigyan natin sila ng puwang na maging part doon sa rehabilitation process. So may mga programs tayo like education, transitional scholarships for the youth, yung transitory livelihood programs for them na makatulong at makapag-contribute sila significantly or concretely sa kanilang communities. So, ito na yung nasa rehabilitation phase na tayo ngayon at part yung ng efforts natin to counter yung at saka prevent yung violent extremism in the region. Okay, Nilo. Good morning po muli, Director. Nabanggit ng Presidente na ang isa talagang problema na hindi napapagkasunduan dito sa pag-uusap na ginagawa ngayon sa Europe ay ang pagbubuo ng coalition government. Sa inyo bang palagay, ma-resolve itong problema ito? Siguro yun yung kailangan natin hintayin, no? Hintayin natin yan siguro sa result ng pero yung ibang team yung Sa Europe. Okay. Wala? Ano? ibang team yung ibang team. Eh, focus natin dito sa BBL, focus natin dito sa Follow-up. Questions? ito meron. Tungkol po sa BBL, may mga nakausap po kami mga leader ng Muslim na parang nagrereklamo sila dahil marami daw mga substantial provision ng original na gusto nila sanang maipasa at parang sa ngayon ay na-water down. Ano po sa palagay ninyo? Ito ba ay magkakaroon ng problema dahil sa itong mga hanay ng mga Muslim ay hindi sila satisfied sa nangyaring pagdaan nito sa Kongreso? May mga aspeto kasi doon sa BBL na kailangan talaga tingnan rin natin. Maganda yung BTC version na ilagay, pero kailangan yung panawagan is magkaroon sila ng parang mas progressive na version. Hindi siya repressive, hindi babawasan, but dagdagan para masali yung mga aspirations. Ang isang aspect, ang isang mga aspirations na gustong maisali, yung sa indigenous, non-Moro indigenous peoples. Ang OPAPP, we supported yung isang legislative assembly ng mga non-Moro IP leaders within the core territory of the Bangsamoro. At mayroon silang pinapaabot na legislative proposal na sana hopefully can enhance the process and to make the DBL more inclusive.
Although totoo naman na mayroong nilagay doon ng mga provisions no, on the recognition on the rights of the non-Moro IPs within the Bangsamoro. But siguro mas kailangan pa ipagtingin yung detalye kung ano yung magiging mukha. No? Klaro-klaro yan sa legislative proposal ng mga non-Moro IPs within the core territory. Sabi nila, we will support the BBL. However, gusto namin sana mas progressive, hindi regressive na BBL version. Sabi nila na we don't want to compromise the process kasi mahaba-haba na rin. Part sila ng proseso. So, ang gusto lang nila na ma-enhance lang yung version. Not necessarily watered down version, but is really the enhancement. And I think sa Congress naman, even the same, it has been recognized already, the inclusion ng other sectors, other aspirations. But there are also different groups, no, na lumawa, ilan groups. Hindi talaga ganun kadali na pagkasunduin, hindi. Sa Masunta area, no? And of course, the central Mindanao area. But I think this is a struggle of the process. Hindi natin pwede papabayaan. We will continue to engage. And ang Congress naman natin, pinapakinggan naman nila yan. Sabi naman nila na actually, nandun lang yung mga proposals. And ano lang dito, panawagan lang siguro is yung numbers. No? So, dapat makita yung mukha ng mga issues na to. Sino itong mga tao na na-engage dito at pagiging involved sila doon sa process. Kasi ang final stage dito, meron pa tayo kailangan ng ratification dito sa process. At may mga efforts naman tayo. At nagagandahan sa efforts ngayon kasi mas bukas. Mas bukas yung di ba si Presidente, may series siya of parang dialogue with different groups. At hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin naman kasi hindi ganun kadali na magkakaroon ng isang comprehensive at inclusive na basic law. So, but nevertheless, we'll just hope na yung proseso magpapatuloy with the guidance of the President and yung mga timetable ay marirealize natin. Sir, ilang taon naman si Joma? 84. Ilang taon na si Joma? Lapit ng 80 yan. 80 plus na yata. 80 plus. Siya yung talagang pinakasentro na kinakausap natin sa CPP-NPA, NDF. Sa BBL naman, mukhang may problema pa rin tayo kay Nur Biswari. Mukhang malaking factor pa rin. Ito si Nur Biswari. Pag tuloy na magpahinga yung mga senior citizen na ito, di ba gagaan ang trabaho natin? Wala na, retired na. Nasa ano na sila eh. Kung baka sa Rolando, nasa ano sila. Departure area na eh. Di ba? Itong mga mamang ito. So kung siguro kung tatawagin na ng Panginoon itong dalawang ito, dalawang senior citizen, bawas na ang trabaho natin sa OPAPP. Right? Tama? Or yung sinasabi nila na, meron pa rin lilitaw na Joma dyan. Or meron pa rin lilitaw na Durmiswari dyan. Kasi yung spirito hindi mamamatay. Yung sinasabi nila, yung advocacy hindi mamamatay. So, hindi tayo matapos-tapos dito. Ang tanong ko, direct, sa tingin ba ninyo ay kakayanin ito during the term of the DUTERTE administration? Kasi sabi nga ni kanino kanina, kung pwede lang, ihabol ito sa SONA. Itong next month na. Pero balita ko joke ito. Ang isa sa mga ihabol yata na gusto mangyari ng Presidente, yung tungkol sa divorce. Kasi inuurot daw siya ni Pantalyon Alvarez na bilisan yung sa divorce yun. Joke lang yun. Anyway, so sir, ano sa tingin niyo? Kayanin ba sa timeline natin na matatapos na problema ito? Kami nag-maintain kami sa OPAPP ng hopeful na stance. We are really hopeful na matatapos to sa term ni Presidente. Kasi sa kanya, nakikita naman natin kung gaano rin siya kansinsero na within his term talagang matapos niya itong lahat ng mga peace processes natin. At yung mga efforts naman natin so far, yung recent administration, marami pong milestones na kami within a short period of time. So mayroong mga positive signs na nangyayari, but of course may mga snags, parati naman ganyan. But we are
sinasabi rin ng Secretary de Resa na yung wisdom ng Presidente, we will abide sa kanyang wisdom at makikita naman natin yung progress. No? At even yung kabilang side din, prior to the situation ngayon, may mga substantial efforts naman kasi kahit hindi walang formal talks, for example, yung mga reciprocal working committees ay tuloy-tuloy nag-uusap. At may mga agreements na rin sila na kami bodo may konting kailangan ng ayusin dun sa yung formal na process. So kami, hopeful kami na mangyayari ito dito sa, pero hindi ito mangyayari kung walang tulong talaga ng lahat ng isang bayan ng Pilipinas. Tadil, go ahead. I understand there's progress in the process of the negotiation between MNLF and DRT on the stand-down. Kasi how would you think the CNN what seems to be the problem, why it was suspended? Actually, Secretary Rolando saw lack of ano ba yung environment? Tapos sabi niyo sabi niya a wider, they should engage the general public. Dapat, expected naman sir na government panel, while talking to each other, are also engaging the public. I mean, that's given naman talaga, diba? So, what does it mean when the President said that they need to engage a wider general public? Kasi parang vague eh. Tapos, what is the even environment? Yung sa naman ng government, we've been engaging actually yung mga tao, kaya na-release natin yung mga concrete realities on the ground. For example, before there was a ceasefire, unilateral ceasefire, and for example, in the IP communities, in the IP communities, no, sabi nila, may ceasefire nga yung government, saka yung CPP-NPA. Patuloy-tuloy pa rin naapektuhan yung killings ng mga leaders ng Indigenous Peoples kanila. So sabi nila, kundi there will be a ceasefire na hindi kami maapektuhan. So kasi the more na maging vulnerable yung mga Indigenous Peoples in the ground, kung wala napoprotect sa kanila doon. Evolving po kasi yung situation ngayon. So before there was consultations before, but now yung ground realities, marami pong nagbabago. Marami mga issues on the ground na nag-evolve. Again, yung sa side ng Indigenous Peoples, no? So kailangan makausap sila kung anong tingin nila dun sa usapin, for example, ng agrarian reform. Paano ba yun na agrarian reform in the context of the Indigenous Peoples? Ibig sabihin, dati hindi kinokonsult ang Indigenous people? Kinokonsultan naman po siya, pero yung sa aspeto kasi di pa nag-umusad yung kaser dati, di ba? Kung naalala natin, nagkaroon ng na-terminate yung talks previously. Ngayon, nung pagbukas ng bagong administration, yung President DUTERTE, itong pagbukas ng issue ng kaser, ito mas napag-usapan ng substantial part. Isa yun sa mga issue na nire-raise mga non-Indigenous peoples natin. Di ba yung tsura niyan sa ground? No? At iba pa mga aspeto, mas nag-evolve nga. Dito pa ngayon yung discussion, yung substantive discussion ng kaser, na pag-usapan. So, especially in yung political context na. So, may maraming kailangan konsultahin, kailangan pakinggan yung kanyang mga pananaw ng mga iba-ibang sektor ng ating lipunan ngayon. So therefore, we really need to engage them. Hindi lang dapat dito, kundi yung continuous engagement. Kasi may mga issues na baka pwedeng ma-resolve na on the ground. No? So may national level policy implications, yung kailangan ng policy interventions. So yun, yung kailangan natin makita yan. At isa continuing process of peace building. No? So kailangan talagang ma-involve yung lahat ng stakeholders at different levels of the peace processes. Samantangin na, bibira natin mga konsult mga tiga-OPAPP. Hello. Ayan. Pistolero, Nilo. Kasi wala si CPP-NPA.
Didirect natin yung question kay ano. Napag-usapan kasi natin yung sa punto ng usapang pagkapayapaan ay nagkakaroon ng unilateral ceasefire. Ngayon, meron bang prevailing ceasefire ngayon between the government troops at saka NPA? Wala. Wala po. So far. Kasi ang kasunod na tanong doon, kumusta yung pursuit operation doon sa mga kadre, yung mga personalities na sinasabing balita ngayon ay nag-underground na dahil huhulihin ulit sila. Sila Johnson, sila yung mga hinahabol ngayon ulit. Kasi wala na yung Jasik, hindi na in implementation. Wala na po yun, ano po. Di ba, kinansila yung kanilang kalayaan, temporary liberty, para hindi sila habulin. Ngayon, naririnig ko sa kabundukan, nagbalik sa underground yung mga commanders dahil huhulihin ulit sila. Ano po yung status ng pursuit? Siguro na sa kapulisan na sa enforcement guidelines natin, sila yung nakakaalam po ng status ng kasi standing order pa rin naman yan kung mga kaso. Tuloy-tuloy pa rin po yung enforcement ng operations rin natin. Pero kasi ang JASIC nakakabit yan sa peace negotiations. So kung walang peace negotiations, yung JASIC, yung kailangan tinitingnan kung may termination o wala. So sa ngayon, sa status ng pursuit operation na sinasabi yung ating kapulisan sa yung ating EFP, sila po yung mas nakakaalam kung ano yung status. Pero may standing order pa yun. Kasi po may usap-usapan siyempre pag may mga usap-usapan na kapag may unilateral ceasefire, hindi naman ginagalang ng makakaliwa at hindi rin ginagalang ng taga-gobyerno yung ceasefire. So kanya-kanyang operation pa rin ang nangyayari. At paano po i-address ng tanggapan ninyo, OPAPP, itong sinasabing wala namang paggalang yung magkabilang panig kapag mayroong prevailing o ini-impose na unilateral ceasefire? Sa side po ng government, at ginagalang po natin. Pero talagang standing order pag mayroong ceasefire, we abide to the agreement. Now, alam naman natin si Presidente nga, during the mismo kanyang convoy, yung PSG na ambush pa somewhere. So, sinasabi natin dito na sa aspeto ng ceasefire, ngayon, kailangan siguro pag-usapan talaga yan before mag-resume. Isa yun sa mga kailangan i-resolve ng mga preconditions. So, hintay tayo. Thank you, sir. More questions? Tol, sa case po ng mga Muslim, may dalawang malalaking grupo na kinakausap ang gobyerno. Yun yung MILF at saka MNLF. Di ba? Sa case po nitong Indigenous, wala silang isang grupo na nakikipag-usap sa gobyerno. Marami kasi, may Manubo, may Higaon. Oo, marami ano. Paano nyo po ginagawa ito na makover ninyo itong mga representasyon na ito? Isa sa mga milestone ng DUTERTE administration, product ng tinatawag nating peace tables is the creation of the IPP's panel. Under OPAPP, merong na-create na IPP's panel headed by the former CIP chairperson, Attorney Ruben Lingate, isang Subanin, na matagal na rin siya dito sa peace building work. Now, the issue of having a representation, kasi matagal na yun na panawagan ng mga katutubo. Kung kiniklaim na 75% na vote dun sa insurgency movement ay mga Indigenous Peoples. Kaya kailangan talaga sila pakinggan. Now, binuo, in-create dito ni Secretary Murcia under President Duterte yung IPP's panel. Ang kanyang purpose is to listen, to consolidate all the aspirations of the Indigenous peoples.
Now, hindi siya yung tipong makipag-negotiate, but is to represent the issues. Yung mga sinasabi ko po sa inyo na kanina, product po yun ng aming mga consultations at aming conversations with the Indigenous Peoples. And the Indigenous Peoples, open naman sila to engage, to participate, as long as they'll be given the proper venue. So ito yung sinasabi ni Secretary Duresa, okay, the IPP's panel, you will be engaging with the IPP's panel. Mayroong dalawa pong objective, tatlong paano, kumbaga, functions ng IPP's panel natin. Una is mapakinggan, makonsolidate yung mga aspirations, mga hinaing ng mga IPPs. Pangalawa is to generate, to support to the peace process. Na lahat ng mga issues, mga agenda mailatag doon at successful po so far we're able to raise the concerns of the tables. And in fact, the NDF, nakita rin nila yung mga issues na yan. At pangatlo is to address kung ano yung mga fundamental o mga burning issues on the ground. Parang in an emergency situation, by quick response, itong IPP's panel, sila yung inaatasan. Ang member po ng ating IPP's panel ay listed the commissioners of the National Commission on Indigenous Peoples, the IP representative in the NAPC, the National Anti-Poverty Commission. So, at saka isang representative ng yung Vice Governor for Indigenous Concerns or Affairs sa ARC. No, so, ano po to, maganda po yung representation niya. We are actually engaging different IPP's tables. And ngayon, si Presidente, part of that initiative, nagkaroon siya ng mga different summits. No? Nakakadalawang summits na dalawang summits na yung ginagawa natin sa IPs cluster, Luzon, Visayas, sa Mindanao. At we'll be continuing to engage the Indigenous Peoples. No? At marami po tayo natutunan sa kanila na mga wisdom ng Indigenous Peoples as regards the peace process. Kaya ito, nasasabi natin ito yung milestone ng isang administration na under sa guidance sa Secretary Duresa na yung inclusion ng peace process. That's why we want to continue this, no? These efforts. Mabagal man, hindi man siya ganun kalawak, pero naniniwala pa rin kami na pag once na mag-gain ng momentum to, makapag-generate tayo ng mas malaki-laking suporta. Kasi sabi nga nila, mag-iba na talaga pa nakita natin yung mukha ng isang issue. So, ang Indigenous Peoples ay isa sa pinakamalaking mukha ng mga issues na pinag-uusapan sa negotiations. So, ito ay ginagawa natin ngayon, no? At tuloy-tuloy pa rin na ginagawa natin ngayon. In fact, mga 2 weeks from now, yung Mindanao naman magkakaroon ng IP Summit. At isa ang peace and security, isa sa mga core issues kasi sila talaga yung mas lalong apektado dun sa kanilang situation kasi nasa forefront talaga sila, no? Nasa taas na sila ng bundok. Saka ang nangyari ngayon sa IP communities ay nagkakaroon ng divided communities as a result ng long-standing na conflict. May isa member ng CAPGO, isa member ng NPA, at sila mismo ang biktima ng itong insurgency na yung problema natin sa armed conflicts. So that's why kami sa OPAPP, pinapatuloy namin na sana, hopefully magkakaroon talaga ng breakthrough doon sa ating IPP's tables at makapag-recommend doon sa panel ng isang mga creative na pamaraan na hopefully magiging game changer dito sa negotiations. Okay. Mga questions? Gentlemen. IPs. Kanino, may tanong ka? The question of the ground commanders of the New People's Army is regarding the orders of the top brass at the Netherlands and at Oslo. This is still a very persistent question that should be addressed by the OPAPP. Have they taken efforts to talk to the ground commanders of the New People's Army? Ground commanders daw rin.
ground commanders. Sa amin si Lomos, wala na yata ground commander doon. Wala na si Nabaluwe, Gatet, wala na yung mga natuloy. Sa South Luzon, wala na si Commander, wala na si Roger. Sa Roger, mukhang wala nang yung mga pumalit hindi nag-aanong kilala. So, kilala niyo po ba yung mga ground commanders, Director, na dapat kausapin? Sa aspeto po na yan, sumusunod pa rin naman tayo sa national level ng negotiations. Wala namang nagtitigil din na kung mayroong opportunity na mag-uusap, like si Mayor Sara Duterte, there was an effort to talk to the ground commanders, and I know different local government units, no, mga chief executives, mayroong mga efforts din sila na ginagawa. Pero as to the level of the formal negotiation, sa national level pa rin, pero yung sa ground, it's an walang hindi pinoprohibit naman yung mga local government units natin. For example, na mayroong opening to talk to them. Kasi again, constituency pa rin naman nila yung involved. No? Lalo-lalo na sa mga usapin na batakang kausapin na mayroong involvement, mayroong magagawa yung ating local government units. Tama po yung mga ground commanders na talagang kilala, who could very well represent at sa kanilang mga sektor. No? Kasi pagka hindi kilala, wala nang mangyayari. Hindi kagaya nung araw na pagka nagsalita si Roger, manahaw ko man, usapan. Si Baluwe, Pagyo, Considera, anong araw. Sinakatep, sila pa. Sa Nilo nung araw, si Father Navarro yun? Navarro, yun. Ground commanders. Frank Navarro, di ba? So, ikaw, Commander Oris and Commander Madlos. Commander Oris of the Caraga region and Commander Madlos of Central Mindanao. They should be talked to. Binavolunteer na ni Nilo yung mga pangalan. Mga pati kung saan sila, Nilo. Where they are. Makausap natin mga ground commander na sinasabi nga na dapat kausapin ni Apo Joma din sa taas. Hindi niya nakakausap. Kaya sinasabi na, out of reality na. Ito si Apo Joma. So, ano pa man nakikita yung mga major issues na dapat harapin. Correct. Malaki itong problema natin. You have your hands full. At alam ko kumbaga tinututukan na rin kayo ng Presidente. Kasi kasama ito sa mga pinangakuha ng Presidente na matatapos niya during his administration, di ba? At very good. At tayo lahat ay mga tutuwa kung matutuntukan itong problema ito. Di ba? So, ano pa nakikita niyo mga major issues? Direct, nakakita niyo kinakaharap sa OPAPP? Yeah, so ngayon, ito yung tinitingnan namin is paano talaga ma-involve yung lahat ng constituencies natin dito sa peace process. Ito yung pinakamalaking challenge. While tuloy naman yung pag-uusap sa national level, sa level ng formal negotiations. But the efforts of involving all the stakeholders and protecting the gains of the talks, I think ito yung pinaka-challenge ngayon, yung panahon na to. Especially this last, yung mga huling dulo ng ating negotiations na alam naman natin maraming posibleng mga mangyayari, mga spoilers na ayaw magkakaroon tayo ng isang just and lasting peace dito sa bansa natin. So, kailangan is a whole government, no? Whole of nation talaga na kailangan ng efforts dito. Na lahat tayo maging lumaho sa different level ng engagements. So mula sa ground, from the barangay, the municipality, and the regional and provincial level. And of course, the local government units will really play a very important role dito. So we are actually encouraging that everybody will own the issues and own the process.
Kaya sinasabi namin sa OPAPP tayo, hindi magkakaroon ng isang solid na stance dito at iba-iba pa rin yung ating pananaw, medyo mahirapan tayo mag-proceed dito sa ating negotiations. Naawal ako sa inyo, direct. Sa OPA. Sabi naman problema kinakaharap ninyo. Sipin nyo na lang sa IP, for instance, ang IP. Ang hirap kausapin naman ito. IP. Sa lupa-lupa na lang. Di ba? Yung mga IP, sabi na, tumingin ka. Kung hanggang saan ang mata mo, sa amin yan. Di ba? Yan ang mga IP. Lahat ng mga IP, kanya nasasabi nila. Tumingin kayo, hanggang saan, tumabot ang yung paningin. Sa amin yan. Ano ang mga IP? Diba? Paano nyo niresolve yung issue na yan? Mayroon naman kasi tayo tinatawag na Indigenous Peoples Rights Act. So, dati, kung gano'n yung pananaw dati na hanggang tingin, sa ngayon siguro mayroon ng konteksto. Kasi mayroon tayong batas kung paano siya i-recognize yung kanyang rights saka lalala sa certificate. So ngayon mayroon ng mga proseso yan na masasabi kailangan mapatunayan nila na since time immemorial dyan sila. Saan yung extent ng kanilang nasabing hunting ground. Kasi may iba-ibang grupo rin mga indigenous cultural communities natin, yung mga IPs. Sila mismo makapagsabi kung saan yung mga boundaries. So kasi alam naman natin na wala pa yung mga Espanyol, no? Hindi pa tayo na-conquer, may mga indigenous peoples na. And yung isang mga exception nga dyan na yung sinasabi na yung Regalian Doctrine na sinasabi na lahat ng pag-aari ng state, mayroong mga exception dyan, yung tawag ng Carino Doctrine na kung isang yung native title na sinasabi na na-recognize yan. That's why ang IPRA natin, yung Indigenous Peoples Rights, doon siya naka-anchor. At ngayon may namang proseso, may ilang areas na binigyan natin ng type ng titulo ang kanilang mga susundawin. Ang sabi nga ni Presidente, for so long a time, ito yung mga issues na hindi masyadong tuunan ng atensyon. At sa ngayon, ibibigyan ng importansya, sabi nga ni Presidente, na he will be investing doon sa mga tingnan niya ng atensyon ng mga indigenous peoples. At sa ngayon, tuloy-tuloy yung ating efforts to support yung mga initiatives doon sa ancestral domain ng ating mga IPs. Kasi niniwala tayo na kung mabibigyan lang sila ng opportunity at magamit na nila yung kanilang ancestral domain ng maayos, at least kita nila mga problema kasi for so long a time, sinasabi nga nila kailangan hikayat yung iba na mag-join sa insurgent groups kasi wala daw yung presence of governance doon sa kanilang mga area. But this time, sa panahon ni Presidente Duterte, talaga magbubuhos na ng attention doon. In fact, marami na mga programs and projects. Kahit kami sa OPAPP, malaki-laki na rin yung investments natin doon sa mga indigenous peoples natin. So, and maganda yung response nila dito sa mga initiatives sa ginagawa ni Presidente Duterte. And in fact, they're so thankful na nabigyan talaga sila ng magagandang attention sa administrasyon. Siya pa, hindi ba napansin na direct na habang pumato na itong mga peace efforts natin, dumadami ang dapat natin kausapin ng mga tao. Ngayon siguro unang nag-ikot kayo, ilan pala yung mga dato. Ngayon, tatusin ko ng dato. Taon-taon may mga datong nanunumbrahan na may kanya-kanyang mga sektor. Yan si Miro, dato na yan. Meron kong sariling lupain. Di ba? Ako, meron din nag-offer sa akin, nagawin ako dato sa Ilocos. Di ba? Buti ko lang kagatin kasi ang isa sa mga pribileyo pa na ng dato, pwede mag-asawa ng marami. Di ba? Kagaya ni Alvarez, Speaker Alvarez. Sabi niya IP rin siya. Kaya meron siyang karapatan mag-asawa ng marami. Anyway, yung sasabi ko direct, di ba mapansin? Dumadami na ang mga nasusulput ang mga dato. Di ba dapat merong, di ba dapat merong
tigil na yung hierarchy na yan para hindi parami ang ating dapat nakakausapin. Pero kasing proseso actually yan, na-recognize yung CIP natin, yung provision, yung ginagawang proseso na yan, para ma-recognize kung sino talaga yung legitimate saka non-legitimate IP leaders. At among the IPs, meron din silang consultative body or assembly na sila mismo ang magsasabi kung totoo ba ito or hindi. So ito yung pinapalakas natin ngayon na para hindi tayo magiging para mas yung proseso natin is mas magiging inclusive. So kung nagkapag-usap kami doon sa kanila, yung IPP stables tinatawag natin, hindi tayo pumipili ng ito lang, pwede lahat sila na doon para inclusive, walang sabihin na ikaw or siya lang yung ating pinapakinggan. At sa process ng conversation, doon natin mag-crystallize kung ano ba talaga yung common issues meron sila. Yung mga individual issues din, parang ipapark natin yan sa ibang proseso. Pero ang tinitingnan natin, ano yung mga collective na mga issues na hinaharap ng mga IPs na may relationship dun sa peace process na sinasabi natin. For example, sinasabi nila na IP security yung ancestral domain. So, isa yun sa mga issues na release nila. Pero yung mga livelihood programs, mas specific na yan doon sa kanila. So, yung government agencies, ito yung mga nire-respond natin doon through the convergence efforts ng government. So, depende yun sa mga issues na kailangan tingnan pag-consolidate at pag-harmonize kung saan natin siya ilalagay. So, lahat ng mga dato, sabi nga namin na sige, kung dato ka nga, o nagpapadato-datuwa ka lang, join us, para yung kasamahan mong dato, sila yung magsasabi kung sino ka ba talaga, kung legitimate ka ba or hindi, yung issues mo na, resolve mo ba yung one. So far naman, yung ganong klaseng approach, medyo nag-tone down, na-manage natin yung ganong klaseng issues dun sa IPP stables natin. At yung ating peace panel, IPP peace panel ay alam na alam yan, conscious dun sa dynamics rin ng communities. Mukhang kulang sa Jim, sino ka may questions dyan? Okay. Ano po sa scholarship sa mga ilan po lahat yung total po yung pwedeng i-pay for natin. Ilan po yung budget for the scholarship para mga family members Hindi ko dala yung datos ngayon, kaya hindi ko may correct yung mga pay budget. Pero meron kasi isang ginawang ngayon, yung task force balik doon, DND share. Baka magandang doon natin i-direct. Baka susunod na kapihan, we can bring that yung sa Italia na. Bago lang yan, part doon, yung pati mga budgets para sa ating mga FRs. Merong programang ginawa si Presidente ngayon. Enhancement actually ito sa mga programs na ng previous ng dating programs natin yung local integration, comprehensive local integration program natin. So may mga enhancements ngayon sa mga packages sa mga hindi ko lang dala ngayon yung detalye, pero siguro sa next na kapihan baka isang maganda yun na ibahagi kay namin kung ano yung mga detalye at yung latest na development. Question. Sir, we are from business. Any comment from OPAPP po sa sinasabi na yung nasa event na parang kakadelay ng resource ay parang escalate yung parang offensive daw ng government against the NPA. Parang nasagot na po yata niya ni Secretary Teresa. Ang sagot lang niya is really the reason is to protect against the talks. So, kailangan lang may kailangan ayusin. Hindi lang tayo mahirap mag-proceed kung yung mga basic parameters ay natanayos.
So, hindi naman siguro sa ganung klaseng aspeto we're ready to engage. Nag-invest nga yung government natin for the negotiations. So, yun. So, yun yung sinasabi natin sa OPAPP, yun yung tingin namin dyan. So, parang yung ginagawa para sa kahit na paano to tone down yung mga reforms, yung mga balikan, yung nasa rin tao, para maano yung pag-usapin pa is needed. So yung mga kung regular na engagement sa media, saka pagpapalabas ng mga statements o yung dialogue na sinasabi natin, baka isa to sa mga tulong na ma-tone down yan. But of course, we will wait for the official na statement ng Secretary of Welfare. Nabanggit na rin kanina ni Director na meron silang pinahandang programa. Pero mayroong mga commanders na tsaka mga fighters ng New People's Army na nagpapaabot o nagsesend ng mga feelers sa iba't ibang mga NGOs at saka POs na gusto na nilang ayaw nilang sabihin nagsusurrender, kundi ipagpapatuloy nila ang pagre-revolusyon sa ibang paraan. Siguro, kung makapag-aral ang OPAPP na ibang nomenclature na parang hindi nagsusurrender itong mga taong ito, gusto nilang ipagpatuloy ang pagre-revolusyon sa ibang pamamaraan. Pero gusto na rin lang isalong ang kanilang sandata at mabuhay ng mapayapa at tumulong sa pamahalaan. So, meron na bang mga in place na mga pardon and parole o amnesty para sa mga gustong bumalik sa mapayapang buhay? Sabi ng amnesty po, talagang importante po yan sa integration process natin. No, kasi yung karanasan natin dati sa Redon Service Program natin dito, naging isang bahagi po talaga yung amnesty program. In fact, before mayroong amnesty commission, National Amnesty Commission natin na nag-create during kay President Ko at even sinuloy yung President Ramos. Ngayon, active po yung discussion, pinag-uusapan niya ngayon kung paano magkakaroon yung paano yung aspeto ng sa amnesty kung meron magkakaroon. Kasi isa sa palakid ng pagbaba po ng ating mga kapatid na sa kabila, yung takot na magkaroon pa sila ng court cases. Kasi iba, hindi nila alam na meron sila mga pending cases sa court. So ito ay importante talaga na maayos yan. At part ng programa sa Balikloob na yung task force Balikloob, yung sa clip natin na tinatawag, ay yung pagtingin sa mga legal cases ng ating mga kapatid na nasa kabila. Hindi sa ganun kadali kasi kailangan mong kausapin rin yung mga aggrieved parties. Yung government hindi lang basta-basta magbibigay ng amnesty na walang tamang proseso kasi may kabilang side din po ng coin, especially yung mga families na naapektuhan. Kaya kailangan pang-ingatan rin yan na kung paano maging itsura, paano yung magiging proseso. Pero kami sa OPAPP, in-encourage din namin na while waiting for the formal amnesty declaration, yung integrated social healing na framework kung pwede sa local government units magawa na sa local na level. Kasi may mga families na baka pwede nang makausap na it's time to move on, accept your situation, and paano yung process ng healing sa community level. So, isa yung sa encourage po ng OPAPP na magkakaroon ng healing process on the ground, while yung sa national level na pag-declare ng amnesty ay pinag-uusapan. Tuloy-tuloy po natin yung ginagawa. Yes. So parang amnesty dun sa ating mga pinuno ng mga NPA, mga commanders na bahagi ng this panel ng NDF, any update kung lahat ba bibigyan sila ng amnesty para maka-participate in the
wala pong policy talaga. So far sa pagkakalam ko lang, wala pang, kaya hintayin siguro natin yung result, yung pagkakalan ng declaration. Kasi mahirap na pangunahan natin yung proseso. Insuran, yung pagkakalan yung kung magbibigay yung government ng declaration, kailangan talaga pag-usapan. Kailangan maayos yung content o substance of declaration para yung processes. So sa ngayon, hindi ko po, sa pagkakalam ko, hindi ko masasagot yan. Maybe later siguro kung mayroon resulta ng konkretong policy. Direct mo mga revolutionists na ba na nabigyan ng mga pabahay? Well, sabi ni Presidente, may mga bahay, may mga pabahay na natin sa nila. Meron kayong update dyan? Sa ngayon wala pa akong data dito ngayon. So, truly na commitment, standing commitment ng Presidente, nabibigyan sila ng mga package of assistance. Yung previously, ang pamana, for example, meron nang provide ng mga housing facilities sa mga previous FRs. Alam ko, somewhere in Mindanao, sa Bukidnon, meron isang pabahay na project ng former FRs natin doon na nabigyan na natin. Dito sa Bulacan, wala? Wala pa akong data sa ngayon, sir, kasi hindi ko dala. Yung wala ko Kadamay. Hindi sila kasama doon sa mga inaagaw na kadamay. Wala bang sitwasyon na magkasama ang mga rebelde at mga pulis at mga sundalo sa housing project? Wala pa? Diba? Wala pa. Okay. Mga kapatid. More questions? Kapit. Hindi mo. Meron pang hindi nakalin. Meron pang dapat pamilin si Rek. Yung bang kung nagbabalik ng armas, magkano pa bang pinapado? Yung balik pa rin. Balik pa rin. Kaya babayaran. Ganun ba rin, di ba? Sino kasama yan? Sa programa ng IPIP, yun yung tinitingnan niya kung depende sa klase ng firearms or visible or hindi, may corresponding value rin siya. Pero may proseso yan po na kailangan tagahanan bago siya makapag-avail ng klase kasi. Wala ba kayong programa na magpo-basketball sa pagitan ng mga sundalo, pulis at mga rebelde? Plano ko, minsan binagit ni Manny Pacquiao yan eh. Magpo-basketball. Pagitan ng mga rebelde at mga pulis. Ito yung kagandahan sa moral justice process kasi may bilateral ceasefire at nagkaroon sila ng chance na mag-engage. There was a sports fest actually between MILF and the AFP. So, mahalaga talaga yung setting na conditions na introduce for the talks. So, pwede naman na yun. Sabi nga nila, actually, sa community, nag-basketball naman kami, pero hindi nagkakaalaman kung sino yung kalaban mo. Alin doon. So, maglalaro naman sila doon sa community. At may mga, yung mga community leaders sila yung nakakaalam doon. So, engage naman sila doon. May mga fighting commandos ba ng mga babae niya? Wala. Meron? Meron din? Yan lang. Diba? Sa ground. Okay, so that, mga kapatid, mag-alas 12 na. Kaya, salamatan natin ang ating guest ngayong umaga. Isa po ng palakpak kay Director Ferdinand K. Jovita. Director 4, Conflict Prevention Management Unit. Siguro may mga conflict sa pamilya. Baka pwede natin i-import si Director Ferdinand na consultant. Ha? Okay.
Thank you, Director. At hanggang sa next kapihan sa Kamayan para sa Kapayapaan. Salamat na marami. At gentlemen din sa media, salamat sa inyong presensya. Thank you for joining us ngayong umaga. Until the next edition of your Kapihan sa Kamayan para sa Kapayapaan. Sa ngalan po ng ating kasama si Alvin, ating direktor ng National Program, o naman si Lakay, ay po muli nagpapasalamat sa inyong presensya ngayong umaga. Thank you. Salamat na marami.